So guys, ito yung gawa natin. Ano ya, mixer 3-7-1. Ito yung ayaw umandar. Hala. Yan, yung filter nya. Yan oh. Madumi na. Itim ng kulay ng diesel. Kailangan palitan ng bagong filter. May bago tayong filter. Palitan natin ito. Madudumi na. Ito yung isa. Yan o. Yan. Yan ang ating trabaho ngayon. Tapos yung tangke nito, linis natin. Linisan natin yung tangke. Ito, napakadumi na rin ng tangke nya. Madumi. Tapos yung fuel hose, palitan din natin yung fuel hose. Malulutong na yung fuel hose. Ito yung ginawa natin na ayaw umandar. Ginawan muna natin ang paraan para makauwi. Ayan.